Hi everyone! Welcome to my vlog. Kung first time nyo to watch this video, I hope magustuhan nyo at gawin nyo ng bisyo. At para ma-update ka sa latest videos ko, click mo lang yung bell button. And don't forget to hit like and subscribe! For today, magluluto ako ng isang Filipino dish na maihalin tulad natin sa all-time favorite nating adobo. Diba pag sinabi nating adobo, maraming versions yan. May chicken adobo, pork adobo, adobo sa gata, adobo sa puti, spicy adobo, at marami pang versions yan. Itong dish natin, parang kamag-anak siya ng adobo. At ito ang pork humba. For the ingredients, we need onions, garlic, oil, soy sauce, salt and pepper, bay leaf, banana blossom, sugar, pineapple juice, and pork. Tara, lutuin na natin. Pag mainit na ang mantika, unahin nating igisa ang sibuyas dahil mas mabilis maluto ang garlic. Kapag okay na, ilagay natin ang bawang. Hintayin lang natin mag-caramelize itong mga ingredients. Pagkatapos, ay ilagay naman natin itong meat. Ang ginamit ko sa dish natin today ay pork. Itong pork natin ay pinakulo ko na para sigurado tayong malambot na malambot ito. Pagkatapos ay ipa-pan fry lang natin kasama ang onions at garlic. Ayan, hahalu-haluin lang natin. Pagkatapos ay ilagay naman natin ang pineapple juice. Pwede na rin nating ihalo yung iba pa nating ingredients, katulad ng asukal, soy sauce, dahon ng laurel, at paminta. Isasabay ko na rin ang banana blossoms. Kapag nahalo na natin lahat ng sangkap, pwede na natin itong haluin para ma-distribute lahat ng ingredients. Tatakpan lang natin ito at i-simmer for 10 minutes. After 10 minutes, pwede na rin natin idagdag ang suka. Tapos, isi-simmer lang natin ulit for 2 to 3 minutes. Sa mga moms out there, try nyo din ang dish natin today. Baka magustuhan mo at ng family mo. Sa sauce at amoy pa lang, ulam na. Ayan, tikman na natin. Approve talaga ang lasa. Pwede mo nang kunin ang serving plate mo para i-ready ang dish natin today. Ito na ang ating pork humba.
I hope nakatulong itong video sa'yo. At comment down kung na-try mo nang lutuin itong dish natin today na pork humba. I will leave the list of ingredients below para matry mo din lutuin. So kung na-enjoy mo tong video na to, baka ma-enjoy mo din yung iba ko pang vlogs para sa'yo. Till next time!